nasa isip ka, napapanaginip ka. Yun ba talaga lyrics nun? Napapanaginip ka? Hindi ba napapanaginipan ka? Come on! Yeah! Yeah! Siya ba ang dahilan kaya't kung ngayon iiwan? Siya na nga ba ngayon ang bago mong mahal? Yeah! Come on! Feel good. Parting. Feel good first day. Feel good first day. Love Radio. Sa bawat storya ng buhay, samot-sari ang kwento. Handa ka na bang marinig ang storya ng buhay mo? Sa programang Sakto, Klaro, Diretso. Ito ang biyahe by DJ Lala Banderas. Hi love! You are now with me, DJ Lala Banderas, para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso.